after 2 weeks. Nag-iiyak po ako kasi ang pamilya ng asawa ko ay cancer, ang sakit. Nakita ko po yung kanyang lola na may butas. Butas po yung mukha niya. So naisip ko ang anak ko, kabata-bata, 6 years old, magiging gano'n na sa kanyang lola, batang nagka-cancer. Nag-pray po ako. Pagkatapos po ng pray ko, naisip ko po ang salita ng status ko ngayon na huwag mong ipasugat ang anak mo, gamitin mo ang ginamit kong ito at ako'y gumaling. Alam po nyo, nagbulsa po ako ng pera. Pumunta po ako sa kanya. Sabi ko, bibili ako ng sinasabi mong nakagaling na yan. Tapos po, ayoko pong bumili ng isa kasi magkano ba yan? That time po, 950. Ay hindi, magkano ang member? Ganito, nag-member ho ako. Inuwi ko po ng bahay ang product ng CMD. Pagdating po doon, pinainom ko anak ko 5 patak lang po kasi 6 years old. At saka pahit po sa ilalim ng dila. Alam po nyo, pagdating ng 4 days, yun pong tumubo uli na bukol sa kabilang dila. Ay, gumaling po. So, hindi ko na po siya pino-opera. Ngayon po yung anak kong yun, 15 years old na ngayon. Meron pa po ang asawa ko po itong last January 31 na ano po siya, inatake. Mild stroke po ang nangyari sa kanya. Idadala ko po ng ospital ang asawa ko. Ayaw po niyang magpadala. Sabi ko, nagalit na po ang pamilya niya, idala ng ospital. Kahit po gamot, ayaw. Sabi ko, kahit doktor lang, ayaw po. Alam mo niyo, pinainom ko po ng 200 drops a day ang asawa ko. Tapos, time to time ho, pahid. Yung isang bote po na 60 ml, 3 days lang po na ginagamit ng asawa ko. After 1 week po, nakita ko may pagbabago. So, nilas ko po, naging 150 drops a day. After 1 week na naman ho, may pagbabago. Hanggang 1 buwan po, yung mild stroke ng asawa ko na normal po, nagkangiwi-ngiwi po yung mukha ng asawa ko. At ang mata hindi napipikit. Pero po ngayon, normal na normal po ang asawa ko. Marami pong nangyaring kababalaghan, talaga pong milagro sa CMD ito. Pati nga po ito, pag-abroad ko, nakakapag-abroad ako ng libre dahil lang po sa CMD yan. Siguro po talagang bigay po ng Diyos talaga. Tubig po talaga na ginawa ng Diyos para sa atin. Sana po lahat po ng nakakapakinig nito gayahin din po kami ang nangyari sa amin na gumaling sa sakit. Ito po nakakapag-tour pa dahil po sa EDCIBs. Ang dami pong nangyari sa pamilya ko. Kung ikukwento ko po lahat, baka po maghapon magdamag tayong magkukwentuhan. Ito pa, itong pinsan ko po ay taga Bicol. Kasi po ang mama ko Sorsogon din. Colon cancer po ang pinsan ko. Mga pura po. Padi din po ang kanyang kapatid. Ang sabi po ng pinsan ko, so meron akong colon cancer, stage 3. Magkikimo ako ng 3 months, 1.2 million po. Sabi ko sa kanya, kaya mo mag-chemo ng 1.2 million, kaya mong uminom ng 250 drops a day. Gawin mo nga for 3 months. Ginawa po ng pinsan ko. Alam po nyo, after ng chemo, siyempre po ilalaboratory ng doktor. Nagtataka po ang doktor niya. Cancer-free ang pinsan ko pong yun. Hanggang ngayon po, nagka-cancer din po yung kapatid niya, breast cancer. Hindi po nabahala. Kasi po, tawa-tawa po ang pinsan ko. Dahil, pagagalingin ako ng CMD yan. Ngayon po, ang mga kamag-anak ko rin po sa Bicol, sa Sorsogon, nagiinuman po lahat. Meron pa po ang brother ko. At saka po, ang brother ko po kagaya po ni Gloria, ang sakit. Inopera ho yan. Sabi po ng doktor, mga 15 days siya sa hospital. Pero po, in 4 days, yung sugat po niya sa may batok, naghilom po in 4 days. At saka po hindi nag-brace sa leeg ang brother ko. Takanta rin po ang doktor niya. Bakit po ni sakit, hindi nakakaramdam? Sabi po ng doktor, sir, anong nararamdaman mo? Wala lang, dok. Wala, sir, sa dami niyang na-operang ganun, talagang ang pain, mas talagang sakit talaga. Pero sa brother ko po, wala po talagang naramdaman na sakit. Ganon din po yung pamangkin po ng asawa ko. Unang apo ko yun.
brain tumor, cancer. Ang taning po ng doktor sa kanya, 3 months, hindi po siya aabutin ng 9 months. 1,000,000 po ang operation niya sa St. Luke's, ang bayad. Nag-usap-usap po kami ng pamilya ng asawa ko, ipapa-opera natin, 3 buwan lang palang mabubuhay. Sabi ko, ipa-opera na lang natin sa mura. Sabi ko, sayang 1,000,000, ibili na lang natin sa sasakyan o pangkain na ganyan. Alam mo nyo, na-opera po yung batang yon. Nagtataka rin po ang doktor, 9 na buwan na po, buhay pa. 1 taon na po, buhay pa. 7 taon na po ngayon, buhay pa rin po yung batang yon. Salamat po. Ate, pangalan at kami po ay Makati po. Nasabi ko na ang pangalan ko. Corazon Sanidad po ng Makati. So, ayan po. Thank you very much, ate. Ito ngayon kasi approaching na tayo sa isang lugar na kung saan kami po ay mamamasyal pa. So, thank you very much po. So, ayan sa mga listeners natin. So, amazing na CMD pa lang ay talagang matindi na po ang ginawang tulong sa may mga problema sa kalusugan. Hello kay Ma'am Josie Sabdao at Francia Gutierrez. Kanina may nakita pa ako isang pangalan na takpan na ha. Oo. So anyway, sa mga listeners natin, anuman po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya maswerte yung mga taong nakinig, inalam, sinubukan na patunayan ang bisa ng ating mga produkto. Okay? So, isa pa dito ng kwento ng kagalingan, paano nakatulong ang ating produkto. Opo. Ito yung, alam niyo po, yung power ng prayer talaga. Power ng prayer. Kung ano yung mga, wag nyo lang sasabihin na alam na ni Lord yung kailangan ko. Mag-pray tayo. Ano ba talaga yung specific na kailangan natin, pangangailangan mo, anong gusto mong mangyari. Pag tayo nag-pray kay Lord ay dapat ay specific. Katulad nito na taong nagpa-pray siya na sana pagalingin siya ni Lord. O diba? Pagalingin, ipakita mo sa akin, Lord, anong produkto at paano na ako gagaling dahil pagod na siya sa kainom ng mga gamot. Pagod na siya kabalik-balik ng hospital. Paano tinrabaho ni Lord ang kanyang problema sa kalusugan. Pakinggan po natin. Ako sa radyo. May po kasi kami yung grupo namin kay Eli Soriano. Nakikinig po ako. Minsan nahulog po yung cellphone. Bigla ko pong narinig si Ma'am Melinda na gusto mo pang gumaling, sabi niya. Pumunta po ako ni Gaspi. Kahit nahihilo ako, ninenervous ako, nanginginig ako sa bus. Todo-todong pawis ko po. Grabe, talagang kinaga ako nakapunta sa kanila. Nung pagpunta ko sa kanila, sabi ni Sir, ilang taon ka na kanya? 38 ka ako. Tinignan na ako, parang 53 na daw ako. Ang itsura ko nung may sakit ako. Sabi ko, bumili po ako ng CMD. 3 days pa lang po, naalis ang nervous ko, lahat po ng sakit ko. Kaya nagpapasalamat po ako sa CMD. 3 days lang po. Aanin mo po yung pera kung may sakit ka naman. Hindi ka masaya. Kahit wala kang pera, wala ka lang sakit. Okay lang po. At least. Kaya nga po sabi ni Ma'am Melinda, pag meron kang CMD, parang may buti ka sa bahay. May sakit ka sa ngipin, 3 patak lang, maalis. May sakit ka sa ulo, inom ka lang na CMD, maalis. Kaya yun lang po. Pero teka muna, Sir Roland. Kasi minsan, tinitext mo sa akin nang dahil na desperate ka sa iyong mga karamdaman, ano mga yung gusto mong gawin na sana noon? Akala mo wala ka ng pag-asa. Magpapakamatay na lang po. Pero yan, ngayon, gusto mo pa magpakamatay? Ay, hindi po. Masarap po palang mabuhay. Ayan, talakpakan natin si Sir Roland. So, yan, diba? Paano nagtrabaho si Lord sa kanya? Diba? Nakikinig daw siya kay Brother Eli Soriano. Biglang nahulog yung cellphone. Pagbalik niya, nung binalik niya uli, hindi na si Brother Eli yung naririnig, kundi ako. Yung aking programa na HCI, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Yun po, di ba? This is really an answered prayer. Pero ito,
sa mga listeners natin. Sunod-sunod ang mga testimony ang mapapakinggan natin para mas lalo kayong ma-inspire. O sa may mga problema sa mata, paano nga ba tumutulong ang ating produkto? Pakinggan po natin. Okay, andito po ako ngayon sa Iriga City para sa aming HCI Biz activity. Meron ako ditong gusto ko talagang kuhanan ng magandang interview kasi narinig ko po na napakaganda ng kanyang experience sa paggamit ng ating HCI CMD. Ma'am, good morning. Gusto ko po malaman ang iyong edad at ang iyong pangalan at edad at kung taga saan kayo. Good morning din po. Ang pangalan ko po Milagros Obis from Baaw, Camarines Sur. Dati po, ang nararamdaman ko ay nahihirapan akong magtingin sa malayo kasi malabo ang pagtingin ko. Ngayon, last April 1, naano ko itong CMD. Tapos, ako ng eye drops. Bumili ako ng eye drops. For 2 weeks, ginamit ko ining CMD eye drops. After 2 weeks naramdaman ko na lumininaw si paghiling ko. Yung pagtingin ko luminaw. Tapos, after mga 17 days, by accident, nabuhusan nung nailagay ng anak kong drops, itong pure, oo. At sabi ko, bakit ang hapdi-hapdi? Grabe ang hapdi talaga. Pero, by accident, maganda ang resulta kasi after nung mawala ang hapde at saka yung yung luha ko, may lumabas na parang cellophane na yung nainitan baga sa side ng mata ko. Tapos pag inawakan, sabi ng anak ko, "Mama, may muta ka." Sabi ko, "Hindi to muta kasi hindi yellowish yung kulay. Yung puti talaga siyang parang plastic na nabuhusan ng mainit na tubig na nag-crumpled siya." Di kinuha ko. Tapos in-stretch ko yung parang siya yung malapot na parang sabi ko hindi ito muta, talagang katarata ito. Na after nun, pinag-test ko yung right eye ko, yung left eye ko. Yung right eye talaga is talagang malinaw. Yung naalisan ng katarata, luminaw siya. After a month, ito naman kaliwa, linagyan ko uli. Kahit mahapde, sabi ko titiisin ko para ma-balance yung pagtingin ko kasi yung sa kaliwa medyo malabo pa pero yung sa kanan malinaw na talaga. Drinapan ko uli ng isang drop lang ng CMD. Okay, may nakuha na naman ako pero mas konti kesa dun sa una. Ngayon, hindi na ako nagmumroblema sa pagtingin ko kasi yung malinaw talaga ang pagtingin ko kahit sa malayo na form ko ang tao sa labas, yung mga dahon na medyo foggy, hindi na foggy siya ngayon. Tapos isa pa, yung heartburn. Ayan sa mga listeners natin, may continuation yun sayang naman yung continuation. Pakinggan po natin. So, continuation to ng interview natin kay Ma'am Milagros Obis. Ma'am, napakaganda ng experience mo. Nakalain mo yan, yung katarata mo natanggal. Pero na-aksidente lang yung napatakan mo siya ng pure CMD. So, hindi naman pala nakakatakot magpatak ng pure CMD, Pero yan, ngayon malinaw na po ang paningin mo? Opo, malinaw na po. Pero ma'am, meron ka pang ibang experience sa paggamit ng ating HCI CMD. Ikwento mo pa para mapakinggan din po ng iba natin ang mga listeners. Meron po. Dati po, meron akong heartburn. Masakit sa dibdib tsaka sa lalamunan pag hindi ako nakadighay kasi yung acid sa tiyan ko umaakyat. Ngayon, sa pag-inom ko ng 30 drops per day kay itong CMD and then nag 10 glasses of water ako every day. Months lang inabot nung pag-inom kong ganun ang procedure, nawala yung heartburn ko. Kaya ngayon, no problem ako ngayon sa heartburn. Ay ngayon ma'am, hindi ko pala tanong, ilang taong gulang po kayo ngayon? 58 years old na po.
So, dati puro karamdaman, pero ngayon at age 58, wala nang mga health problems. So, anong ma-advise niyo po, ma'am, sa mga listeners natin na makakapakinig ng iyong magandang experience sa paggamit ng ating produkto? Ini-invite ko po ang mga nakikinig ngayon na itry nyo, lalo yung mga hindi pa nakaka-try, itry nyo po ang CMD kasi mararamdaman nyo talaga ang magandang maidudulot sa ating katawan. Kahit anong karamdaman pwede ang CMD, depende lang sa drops mo at saka dapat i-minimize mo naman yung mga pagkain na hindi nararapat na kainin ng tao, lalo na yung mga acidic na mga pagkain. Okay, ma'am. Ulitin niyo, ma'am, ang pangalan niyo at taga saan po kayo? Milagros Obis po, from Baaw, Camarines Sur. Ayan sa mga listeners natin, iba-ibang health problems ay pwede matulungan ng ating CMD. At lalo na ngayon na power trio na po tayo. So kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external ay pwede matulungan ng ating mga produkto. Okay? So, para sa mga listeners natin sa area ng Calbayog, hanapin lang HCI CMD Center at ground floor Camino Building, Magsaysay Boulevard, Calbayog City, malapit sa Silmar Pharmacy, harapan ng Christian Gift Shop. Also, sa area ng Masbate, hanapin lang HCI CMD Center at second floor, Sia Sampaga Building 31 Quezon Street, Masbate City, harapan ng Bangko de Oro. Regine Atibagos, Punta Nursery, Celestina Subdivision, Masbate City. Joby Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Andiyan din po si Ma'am Gina Medalla, San Fernando, Ticao Island. Para sa mga listeners natin sa area ng Camarines Norte, hanapin lang HCI CMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode near Casorog Checkpoint, Jose Panganiban, Camarines Norte. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, Camarines Norte, beside Lisaso Hospital. CMD Center at Chegolinian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, malapit sa Yusel's Garden and Tourist Inn. Corner Lapak Street in Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga, Camarines Norte. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, malapit sa Seventh-day Adventist Church. Sa Sofia Pharmacy, Purok Sapphire, Barangay Poblacion Sur, Paracale. Sa area ng Camarines Sur, Ma'am Cathy Cecil, Binanuahan, Karamuan, Camsur. CMD Center at 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Meron tayo dyan kay Mr. Pedro Villanueva sa Mambolo, Nuevo Libmanan, Camarines Sur. Sa Durtro Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Alcantara Street, Poblacion West, Ocampo, Camarines Sur. At sa second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. At top JC Marketing, sa L&L Building, Bulalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6 Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur, harapan ng Regal Plaza Hotel. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Baaw, Camarines Sur. Sa area ng Catanduanes, Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysoran, Karamuran, Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes, Ma'am Salve Cabal, San Pedro, Vera Catanduanes, at sa Divino Rostro, Zone 7, San Andres, Catanduanes. Sa area ng Sorsogon, hanapin lang HCI CMD Center at second floor, Room 204, AZM Building, Corner Burgos Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Cara Ispadilla, Balugos, Sorsogon City, harapan ng Iglesia ni Cristo. Christopher Olaso, Miliabas, Pilar, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Buenalyn Fuentes, Puro Cadena di Amor, Comadgad, Castilla, Sorsogon. Annabel Maquiñana at Danny Bell General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Sa 1st District of Albay, Ray Mendez, 156 Corbada Street,
Purok 1A, Barangay Tigbitiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbitiwi, Albay. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Sa second floor, Centerpoint Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Martel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Ma'am Eme Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Michelle Biascas, second floor, Lawenco Building, Barangay 12, Magsaysay Avenue at top GW Hardware. Hello kay Ma'am Manilyn Hobilia and Ma'am Lilibet Coloma. Dito sa 2nd District of Albay, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Albay. Mr. Toy Dahak, Toy Gen, General Merchandise, Purok 3 Itbam, Manito, Albay. At ang aking office, syempre, dito sa 2nd floor, Room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. At top Denver's Computer Shop, harapan ng LCC Supermarket. Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Libianos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawod 3, Daraga, Albay. Eden Bardalo, 377, Purok 5, Barangay 1, EMS Barrio, Legazpi City. Lisa Longasa, Bangkirohan, Legazpi City. Mr. Arsenio Bohemia, Purok 1, Barangay 32, San Roque, Legazpi City. Felix Lopez, Anislag Market at Vegetable Section, Angelo Moral, Barangay Sipi, Daraga, Albay. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Ma'am Nora Aison, Purok, Legazpi City. Andyan si Jeremias Balya, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Maria Jinky Hakilmo, Purok 6, Bolabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon. Sa 3rd District of Albay, Sonia Pereña, ground floor, Kamalig Market. Ma'am Evelyn Austero, Taladong, Kamalig, Albay. Rexy Sardeñas, Sardeñas Store, beside LBC Office Center ng Ginubatan. Ami Canseco, Care of Boardwalk Service Center, Market Site, UWAS. Susie Dizon, Care of Uchapayo Water Refilling Station, Bichara Arcade, Polangi. Sa 2nd floor, sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Polangi, Albay. At sa 2nd floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City, beside PNB Ligao. Sa Liantos Building, Parok Maya-Maya, Magsaysay Street, Barangay 3, Piodoran, Albay. Hilbri Halde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay. Lorly Rafael, Trabisya, Ginubatan, Albay. Jose Ababaw, San Juan Street, Centro Oriental, Polangi. At Ma'am Mariel sa Basa, Purok 7, Badian, Uwas, Albay. So ayan, ubos na yung ating oras. Sa mga listeners natin, kung may mga tanong, pwede pa rin kayo mag-text sa akin. Text lang po, edad, karamdaman, at kung mga taga saan kayo. Edad, karamdaman, at kung mga taga saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. Maraming salamat sa inyong pakikinig at sa lahat ng mga nanonood sa Facebook. Sana po ay matugunan ang aming misyon to help restore the health of people, and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. So maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.